Nagahang? Pindot mo na. Ayan o, nakapindot na siya. Ano ba bang pindot ang gusto mo? Hindi ba naka-red? Papaan na kami ng baboy. Kung mapapansin nyo po, lahat ng sulok ng bahay may video ako. CR meron na? Sa paglilinis, sa pagluluto. Dalawa ang kusina namin. Wow, mayaman. Mayaman kami. Sa ibang mga video ko na gumagawa ako ng sweet doon yan sa kabilang kitchen. Malapit sa aming kwarto. Ito yung kitchen niya talaga. Ito akin lang to, pero nakikikitchen sila. Buti na lang malambot yung patatas ngayon. Thanks God. Si Muhammad nahingi ng asukal. Nahiya. Ano sa akin? Ano daw, little sugar. Okay. May burat naman nakapala. Sagsako pa nga yung nandyan eh. Delikado nga yung pabagahe. Uy, dalian mo na oras. Ito, gahabol kami sa oras kay, naku, Diyos ko. Tulog pa more. 12 o'clock, kailangan na naming umalis dahil yung appointment ko is 12:45 naman. Last July ba yun lang? June. Nagpa-check up ako. May nakita silang cyst daw sa left ovary ko. Lumaki, malaki 2.1, tapos lumiit dahil nagka-red alert. Tapos, ewan ko lang ngayon kasi 3 months na naman wala. Lumaki na naman. Akala ko mga lalaki lang yung paasa. Pati regla paasa. Ang gugot talaga yun. Anong mas masakit, Day? Regla o boyfriend? Regla. Regla. Kasi every month mo talaga eh. Kada buwan po, tuwing parang dadatnan ako na hindi naman. Sobrang sakit. Naging tagabutas po talaga ako dito ng mga tagaluto ni Madam. Nagsimula kay Leia, kay Mary na isa. Tapos nung akong tagaluto, ako na lang mag-isa. At least ngayon may kasama ka. Ngayon, mayroon na naman akong kasama. Pag namoni kami wag kayo skip ads ha. Kay sentimo lang yung tawa ng kikitain namin. Kailangan pala hindi mag-iisa. Wag! Ako pa naman ang hilig. Okay lang yung mga artista na lang, yung mga sikat na nagtitrending, yaan mo sila, skip mo sila. Pero yung mga intawan, nanining kamot ba magka-YouTube? Wag. Si Inday Kapkab, hindi ko yan siya ini-skip. Si Danica, minsan, pag hindi ko siya Danica Soto? Hindi, si Mahal Danica, yung kasabayan ni Inday Kapkab na nag-vlog, na nag-trending din. Naano kasi ako dun minsan sa kanya eh. Sino po ba? Si Baninay. Yan, si Baninay. Pero yung mga sikat-sikat talaga, skip yan. Hindi ko kasi alam kung ano ibig sabihin ng yan eh. Kaya ko naman patalastas lang. patalastas ng video nila yan. Diyan sila kikita. Oo. Sa panood. Oo. Minsan di ba may 2 minutes and 2 seconds na nakalagay? Tagal. Ito po siya. Yan. Yan. Ito naman sa Pilipinas, Aros Valenciana. Yan. Tapos tatakpan ko siya ng... Edi wow! Ang bugaga. Edi wow! Paano ba yan? Sundan mo yung ano niya. Kaya nga ako pag kinukuha. Yan. Ganyan na maganda. siya. Ito din. See? And then I will put this. Ay, mali kasi kusa yan. Malambot yan. Ito, patatas. Yan. I-cover natin siya para hindi lumabas yung bigas saka ground beef sa loob. Kasi ayaw ni Madam yung sumusuka. Hindi ko masabi lang, lalasing-lasing siya. Nashing eh. Tapos yung susuka-suka. Ganun lang.
Si Fatma siguro price ko to. Hindi ko talaga sinabi sa kanya. Pumasok yung buto. Ang ginagawa niya. Meron pa siyang sandok. Itong sandok, pangkalahatan po ito. Pwedeng panluto, pwedeng pamalo. Opo, maniwala kayo sa amin. Kasi yung ano namin dito, alaga, makulit pa sa mga yaya. Pero pinampapalo po namin pag malinis, syempre. Hindi ganito. Ayan yung asawa niya. Buti pa sa kanya, may tumatawag na asawa. Hindi wow! Asawa niya. Asawa ko yun, hindi niya asawa. Wala siyang asawa, wala siyang love life. Ano ba? Meron pala. Hi, Air! At may sponsor. Ang tuwa ko man din kanina na may... Oy! Muhammad, always ano... Baka naman, harap-harap mo. Dunkin Donut. Baka naman. O, isasapin natin para hindi masunog man siya, may haharang sa kanila. Konti lang, tama na lang. Yan. Ayan. Ilagay mo na yung cubes mo. I-ano natin para ano yung spread yung lasa kasi hindi natin siya mahahalo. Eh pag hinalo natin durog. May passport na si Meron pa uwi. Tapos lemon juice. 1/4, 1/3. Ito 1/4. Tapos maglalagay tayo ng lemon juice. Na naka-ready na siya. Add natin ng konti kay gusto daw nila ng maasim. Sa Arabo kasi mahalaga ang kulay sa pagkain. Tomato paste is like dito sa may Qatar. Okay. Spread. Mamaya na yan. Meron na, tapos tubig na lang. Hindi, lalagay muna natin yung ano. Anong unahin nga, Day? Patatas. Patatas pala. Ito. Ayun te, nilipat to kay Malanggam kasi. Tabing tawon. Gulay lang ito, hindi ito matagal kay gulay lang. Para magsalubong Second coat daw. Para magsasalubong. Dagdagan mo ng sabaw ha. May asin na ba yan? Wala naman nakalagay doon sa recipe book ha. Bakit ka maglalagay? Kung anong nakalagay sa recipe book, yun ang sundin. Ganun lang tunay na chef. Wala na talagang mabigat. Funny tutorial nga to. Funny tutorial cooking to. Oh, sis, may pahalog. Ganun talaga. May pahalog-halog ba yan? Kasi sabi ni Madam ialog daw. Para umano daw yung sauce. Oh, sige na. Ay, hilo na. Takpan mo na. Yan ang inaantay ko eh. Sira mo talaga din lahat yan. Magtatagal pa ba sa kamay mo? Plato. Si Ute lang naman natagal. Tama na yung tubig na yan? Dagdagan mo. Delicate. Konti pa. Ate, hindi yan, te. Ano te yung itim? Oh. Tama na.
i-cover up natin. Para hindi siya sumingaw. Tapos, Lagyan mo ng takip. ganyan. Yan talaga yung prituhan ng Yan na. Kailangan natin ayusin. Kaya pagalitan lang naman tayo nito. Hey, baby boy. Huwag ka naman makulit muna. Ayun na lang, makakulat na sa sa'yo. Oh! Wala nang puro gloves to. Nandito na to eh. No! Wait lang, baby. Matatapos na talaga to, promise. Matatapos na. Siya nang paubos lang. Nakakawang gago. Ayan na siya. This is my mashi. So, titikpan natin. Sarap talaga. Kahit sabihin mo ako may gawa, pero masarap, promise. Hindi ako kumakain ng kusa na to eh. Pero, nakakain ako.